Wah, gunggong ka. Mga kapugi, ito ang sinasabi ko mga kapugi. Yan. Medyo against the light tayo mga kapugi. Yan. Ito ang sinasabi kong uong garami. Uong mga, uong. Kabute sa dayami guys mga kapugi. Yan o. Sobrang sarap nito mga kapugi. Kasla chicks. Hello mga kapugit kakanda yan. Dapat pagsamahin ko sana tong content na to pero ibahin na natin guys mga kapugit kasi medyo magkalayo sila. Kasi kabute yung kukunin natin ngayon guys. Ang tawag namin doon is uong garamin Ilocano mga kapugit. Yun yung kabute sa dayami. Ayan. Yun yung pinag-giikan ng palay. Ayan. Hi. Okay. Alright. Tingnan natin guys kung madami kasi nasabi ng aking tito kanina na may mga kabuti daw sa may dayami. Ayan, alright. Oh, sa wakas uminit din. Naarawan din mga kapugi. Alam nyo guys, hindi pa kami nga nakapagbilad ng palay guys mga kapugi. Dahil nga ito sa laging umulan at may bagyo na naman guys mga kapugi. Kaya pahirapan talaga ang vlog lalo na sa mga outdoor. Alright guys, ayun guys, yun yung bahay mga pugi. Doon tayo kukuha. Ayan. Hello Dugi. Ayun ayun alright, relax ka lang GR. Oh wow. Medyo mainit ang ngayon guys mga pugi. Buti na lang uminit na talaga. Ito lang GR At titingnan natin yung dayami. Tingnan natin kung may mga kondon guys mga kapugi. Doon ayun yung mga sa dayami na yan. Tingnan natin kung may kabute. Masarap yun mga kapugi. Favorite ko yun. Ako. Wala yung karne sa akin guys mga kapugi. Basta itong mga kabute na ganito. Favorite ko yun mga kapugi. Sabi nila dito dyan teka mga kapugi at puntan natin yung pinag-iikan namin nun mga kapugi. Ayan dito daw ayan ito guys mga kapugi. Sabi nila yan. Tingnan natin kung meron mga kapugi. Ay meron mga kapugi. Yan nga ayun ang sinasabi ko mga kapugi. Teka. Dito. Napakan ko pa. Yan guys, mga sinasabi kong mga uong garami. Alright. Uong dayamin mga pugi. Ayan. Yan. Oh my God! Wow! Malilit lang mga yan mga pugi. Pero meron din yung mga malalaki. Ayan. Diba? Pakita ko sa inyo mga kapugi dahil mainit. Ayan. Yan ang uong garami guys mga kapugi. Lagyan natin dito. Pero kumuha tayo ng dahon ng saging para hindi masyadong malanta. Mahirap kunin, parang chicks. Gunggong ka. Yan. Bigyan natin ng saging para hindi malanta. Yan. Alright. Yan. Alright, let's start. Pero medyo mainit mga pugi.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan. Hanap pa tayo ng medyo mas madami mga pugi. Ayan oh, dito sila mga pugi oh. Okay. Ayan. Ito ang uong garami guys mga pugi. Ayan. Masarap to mga pugi. Ako. Paano masabi? Pugi. Yan oh. Yan. Malit lang yan guys, ganito lang kaliliit. Ayan. Ano. Ganyan lang siya kalit. Pero ang sarap mga pugi. Kabuteng dayami. Ayan. Uong garami ni Ilocano sa amin yan. Yung mga Ilocano alam niyan mga pugi. Alright. Sige na mga pugi at kukuha muna tayo para makarami. At ito na yung ating ulam ngayon. Tapos dadaan ako ng malunggay dun mamaya. Wow. Mga kapugi, ito ang sinasabi ko mga pugi. Yan. Baka medyo against the light tayo mga pugi. Yan. Yan. Ito ang sinasabi kong uong garami. Uong mga kabute sa dayami guys mga kapugi. Yan o. Naku, hindi ko papansinin ang karne nito guys. Kung ito yung ulam ko. Naku. Sobrang sarap nito mga pugi. Kasla chicks. Ayan guys, sige. Kukuha muna ako mga kapugi para makadami. Yan. Malilit lang sila mga pugi. Ano. Wah! Gunggong ka. Oh, no. Yan mga pugi, medyo konti pa lang sila, maliliit, ayan. Mapipino sila mga pugi, oh yan oh. Diba? Aray ko, pero may mga bunar.
Oh, no, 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 no. Malamdam. May tae? What? Napakan ko yung tae. Oh, may kumuha dito mga kapugi. Kaso hindi kinuha lahat. Grabe, sayang lang, hindi niya kinuha. A few moments later. Hello, what's up mga kapugi? Kaganda yan? Yan ako kumuha, oh yan. Ito ang nakuha natin. Ayan, alright. Woo! Madali lang to guys mga kapugi. Tignan nyo yung pasaway na baka mga kapugi, oh. Ayan, oh. Loko yan, eh. Tinulak yung pweto kanina. Muntik na akong nahulog sa kan. Sakali. Gunggong ka. Teka guys, kunin natin yung nakuha ng pampalagto ni Uncle Noel kanina. May nakita akong isang kan eh. Isang Bangkok. Hito. Tingnan natin. Wa! Ayun o, meron pa. Kaso isa lang mga pugi. Ayun o, ayun guys o. Ayun o. Ayun o guys o. Ayun o. Ayun o. May isang hito mga kapugi. Yung nakuha. Oh my God! Or, ayan. Bukas na lang. Baka may dagdag pa. Ayan mga kapugi. Let's go. At hihimayin pa natin itong mga kapugi. Kung sinabi ko kanina, madali lang itong lutuin. Alright. Medyo gumagabi na naman. Alright. Let's go.